Pwede bang i-connect ang lumang router tulad ng PLDT router or Globe modem router sa ating main router para magkaroon din ito ng internet? Ang sagot ay oo. Pwede natin i-connect ang mga pinaglumaang router tulad ng PLDT router or Globe modem router sa ating main router para magkaroon din ito ng internet at ang tawag dito ay bridge mode or access point. At pwede natin ilagay ang mga lumang router na ito sa ibang parte ng ating bahay upang magkaroon ng access point or connection na hindi na mabot ng wifi mula sa main router. Dahil ang mga router na ito ay hindi supported ng wireless bridge feature, gagamit tayo ng network cable upang ma -e connect ito mula sa main router. Paano ito gawin? Mayroon ditong pinaglumaang PLDT router at eko-connect ko ito sa main router upang magkaroon din ito ng internet. Kung ibang lumang router ang mayroon kayo ay panoorin nyo lang ang video na ito dahil halos parehas lang ng proseso. Una, kailangan muna natin e-configure ang lumang PLDT router. Dahil ang router na ito ay walang one port or wide area network, kailangan natin i-configure e ang IP address nito at i-align e or isabay e sa IP address ng main router. Kailangan din i-disable e ang DHCP ng lumang router na ito upang ang magbigay ng IP address ay ang main router. Huwag po kayo mag-alala dahil madali lang itong gawin. Simulan na natin. Una, i-reset e muna natin ang lumang router. Makikita ang reset button sa likod ng router. Pindutin ang reset button ng 10 to 15 seconds. After ma-reset, kailangan natin makakonect sa lumang router para ma-configure. Pwede tayong gumamit ng computer, pwede din cellphone, at pwede tayong makakonect gamit ang network cable, pwede din via Wi-Fi connection. So, connect na tayo sa lumang router. Dahil cellphone ang gagamitin ko, kukonect ako via Wi-Fi. Makikita natin ang Wi-Fi name or SSID sa likod ng router, ganun din ang Wi-Fi password. Kapag connected na tayo sa router ay mag-login na tayo sa kanyang interface. Para makalog-in sa router ay alamin muna natin ang IP address or default gateway ng router. Para malaman ang IP address ng router, kailangan natin ang application na Wi-Fi Man. Mode download ito sa Play Store. Buksan ang Wi-Fi Man application. At makikita na natin dito ang gateway or ang IP address ng router. Kung computer naman ang gamit nyo, pwede makita ang IP address or default gateway ng router gamit ang IP config command sa CMD. Tandaan, kailangan natin ng admin account para mabuksan ito. Pwede nyo e-search sa internet ang default admin account ng inyong router. Narito ang access link ng admin account ng lumang PLDT router na gamit ko. Ayan, nakapasok na tayo sa kanyang login page. Upang mabuksan ito, kailangan natin ng admin username at password ng router. Narito ang admin username at password ng lumang PLDT router na gamit ko. Then, login. Dahil ito ang first time login ko ay nire-require ng router na ito na palitan ng dating password. Ayan, nabuksan na natin ang interface ng router. Tulad ng sabi ko kanina, kailangan natin e-configure ang IP address nito at e-align or isabay sa IP address ng main router. Kaya alamin muna natin ang IP address ng main router. Disconnect muna tayo sa lumang router at mag-connect tayo sa main router. Para malaman ang IP address ng main router, kailangan natin ng application na Wi-Fi Man. Buksan ang Wi-Fi Man application. At makikita na natin dito ang gateway or ang IP address ng router. Ngayon ay alam na natin ang IP address ng main router, bumalik na tayo sa lumang PLDT router. Mag-login ulit tayo. Dito sa setup, pumunta ng LAN at papalitan natin ang IP address ng lumang router. Kailangan natin i-configure ang IP address nito at i-align or isabay sa IP address ng main router. Kung ang IP address ng main router ay 192.168.1.1, ang ilalagay natin na IP address ng lumang router ay 192.168.1.254. Dapat ang first, second, at third octet ng IP address ng main router at second router ay parehas. At ang fourth octet nila ay hindi dapat magkaparehas. Pwede tayong mag-set mula 2 hanggang 254. Pinili ko ang 254 para hindi magka-conflict doon sa ibang IP address na naibigay ng main router sa ibang devices. Then, apply changes. Ngayon, buksan ulit natin ang router para ma-disable ang DHCP nito. Dahil napalitan na ang IP address nito, palitan na din natin ito dito. Then mag-login ulit tayo. Pumunta ulit sa setup. Then, LAN. Then, DHCP. Dito sa DHCP mode, piliin ang NON. Then, apply changes. Ayan, tapos na ang configuration pwede na natin ilagay ang lumang router sa ibang parte ng bahay. At gagamit tayo ng network cable para makonect natin ito sa main router. Tandaan, ang maximum length ng network cable na pwedeng gamitin ay nasa 90 to 100 meters. Ayan, nilagay ko ang lumang router sa third floor ng amin bahay dahil hindi na maabot ng main router na nasa first floor ang wifi connection mula sa third floor. Ayan, connected na ang lumang router sa main router. At mapapansin nyo na mayroon na din itong internet connection. Pwede din natin palitan ang Wi-Fi name at Wi-Fi password ng lumang router. Sana mayroon kayong natutunan sa video na ito. Kita-kit sa susunod na video. Paalam muna!